bitulo na, bitulo na. Tulog na. Oh, wala ka? Oo. Wala ka mag-kuhan lagi, wala ka mo Nag-pop up. kuhan sa kuhan YouTube. Baka binalak mo na ako eh. Ha? Baka binalak mo na ako. Ngayon lang, nagsama pa nga tayo ng lakad. Nag-block agad. Balik ko black. Wala yung hindi pinadaan. Pangit talaga yung binibili natin tubig pa rin. Ha? Yung tubig dyan sa Bacalawa. Kapapasok ka lang dito, sir. Maraming salamat, sir, ng araw. Papasok mo. Yung ano ba, daming ano ba, yung parang alikabok ba? Pero yung ano yung inigip natin doon. Bago pa lang ako nagsimula, sir. Maganda no? Iba yung Nabubugat mo na lang sa bigas, daming lumulutang. Ano pa din? hindi mas Yung maganda tubig pa na binibili yung sa Bacalawa. mas maganda pa yung ano eh, yung tawag dito, yung inigip ko sa Sudan eh, no? Parang ito yung mineral water eh. Ang salamat sa pasok, sir, Naro Motulaga. Sinayin ko na sa iyo yung ginawa ko ng pima ko. Oo, sir, nakita ko lang sa ayos, sir. Okay, sir, maraming salamat, ha. Welcome, maraming salamat, sir. Naro Motulaga, maraming salamat. Saka na pagpasok dito sa ilis ko, sir, maraming salamat, ha. That's why. That's Tarzan, barok naman si Gondina. si Tarzan. That's why. Yung bisa mo lang kasi. Hindi yung... Yung bisa mo lang kasi, hindi yung putol-putol. Yung ba, tay? Hindi ka alam yung that's why. Maraming salamat sa pagbibigan ng bibigyan ko. That's why, Tarzan, ganyan lang mo yun. Si Tarzan daw, si Jin ang kanyang nobya. I-edit ko pa eh. Nagkukumpos pa nga lang eh. Kaya naman niya. Hindi ko yun. Yo. Oh, inigip ko yan. Kaya nga eh, doon... Eh, tagadyo kami. Harang gwapo, totoo, no, Limar. Maraming salamat, Toto, ha. Toto, tapos ko lang ng ano mo, Toto, ng ano mo, yung play ko, yung 25 hours mo, ipakita ko lang ulit sa'yo mamaya, ano, ha. Yung resibo. Kung naman... Kamusta yan, Toto, no, Limar?
standby lang mo sa LS mo, sir. Maraming salamat sa Sir Naro Batablag sa patambay-tambay mo dyan, ha. Hindi na busy ako, Toto. O, sige, Toto. Hindi ka na busy? Presidente ka na, hindi ka na busy, eh. Complicated. Gabi na natapos. Mga alas 10 na yata. Tapos ang 25 hours mo, 2 araw. Bukas lang city ko. Maraming salamat, Sir Honaro Motovlog, ha. Maraming salamat sa patambay. Puro Tarzan lang. Tarzan. Yung adto sa kagubatan. Wala lang ang kapor. Wala lang ang sunod na yan. Ano gawa mo dyan, Toto? Nolimar? Mamaya na pagka-type play, Toto. Kay bago pa na ako. Gapalong ako laptop sa pag-play sa ima. Onya na po, dubit. Sige to, ano problem to, ah. Pahinga mo muna yung ano mo, gadget mo. Tagal pa naman yung panahon natin, okay lang yan. Tagal pa naman ang oras natin, mamuni. Yes, higda ra. Ayos ba? Okay, papahinga nga ganyan pag time. Press muna ako laptop to. Oh, sige to, no problema. Pahinga mo muna yan, mahirap pag masira. Mahal pa naman. Mahirap laptop mo yan, mahal. Nalit ako mag-LS kay may ginlaktan kami. Mag-LS ko niya to para dagdag naman sa ano, double edge mo. Ubo ko karon toto. Mao dili na ako LS kay magsigir ra ubo. Ay sama kasi panahon to ako ngayon sinisipon-sipon konti pero ano ko lang. Pinipilit ko lang ba. Nilalabanan ko lang para ano. Hindi tayo makaya. Tungkol sa YT na toto. Abusado. Markups ay pa-BG-BG. Maraming salamat, Sir. Markups ay pa-BG-BG mo dyan. Daming trabaho to. Long is ko bari, wala pa ko akong kanin. Lapag bahay markups. Si idol mo yan toto. Wala pa sa bahay toto si idol mo. Long hair. Di pa nagagawa eh. Sabi ko gumawa na eh. Ayaw pa rin gumawa eh. Ay, watik po. Mayar. Idol mo na, gawa ka na. Hindi mo marumali. Balik mo ba din? Pa nandyan yan. Yung ibigyan mo yung mga paminaw. Ito na. Kasaman. Ang saing mo toto, si idol mo long hair toto. So, Saudi na mayor. Ano rin Saudi man? Muskila. Yung saing mo si idol mo long hair, kay naglakad mo kami. Pamalit at gulay. Kalabasa lang. Mahal-mahal kalabasa toto. O sa 70 pesos. Kay 6 real man. Dikitan kita ng 15 ba na ito long hair. Wala pa to video to. Gawa ko ano ko ng video mamaya. Gawa ko ng video para madikitan mo siya para may subscriber din yun. Gawa natin video yung cellphone niya mamaya. Amin nga toto, dahon ng kamote.
Ayos yan ah. Laga mo lang toto. Tapos ano lang. Toyo at saka suka. Ayos na yan. Gusto mo kakanta ko? Ha? Kakanta tayo dyan sa vlog mo. Ano ang kantahin mo? Ay, sorry buddy. Ano ang kantahin mo? Baka Asyati, mapikwais, alatula, libaba. Kita ka ni Ibrahim, loko ka. Yari ka. My agency is anchor is now is no contract. Oo na, sarap yung toto. Itlog suka, sarap yan. Buddy, labas mo na yung mga ano mga nasa aquarium mo Baho kasi. Kailangan tumuubos. Aquarium ba no? Aquarium. Baho. Isda ng aquarium. Tayo muna, ikainin na natin. Isa ba? Sarap Gawin yan. mo buddy? Isdang bato. Ito? Wait, ito ba ito? Katapos si Paksyo. Tapos mo Paksyo, bukas isa Busy pa yung mga group natin. Tapos nilaga. Lahat ng klaseng luto ito. Si idol mo to, nang ganang isda to, nag-prepare oh. Sa mga fans ko dyan, shout out. Pansit. Tika dito. Oh, tik. Ha? Teka dito. Hindi, baka sabi mo nakakasira ng ano eh. Hindi, ah. Ito bomber eh. Hindi ah. Grabe yung lamig talaga. No, sa- kita. Kasi na yan. Nagbablog pa sa Hindi, wala nang fried chicken. Bilis niya mga Ay, bata. siyempre. Shout out sa mga kababayan ko dyan. Saan? Keep safe lang sa coronavirus. Yes. Taga saan ka ba? Sabi mo kung saan lugar ka para... Shout out daw sa mga kababayan niya, tapos wala naman yung bayan. Malamig pa. Ano yung bayan mo? Tigas yung kamay ko. Saan ka ba? Taga saan ka ba? Sa Kapis. Dami isa daw. Buddy! Hindi mo lang sinano, wala ka sa ayos ah. No, pag si Buddy Alvin ko. Sarap ng ulam luto, fried chicken. Ano naman yun, nag-chat na kao kay Ate Marina. Backstage! Basted siya toto. Basted. Share ko nga itong ano ko toto. Live ko. Hindi ko na-share ah. Wala tayong magrupo. Sinagot na kao. Basted yan sa toto. Basted. My people was not be sure. Basted siya ni ma'am. Sige toto, share mo lang to. Pag-share naman to ah. Maraming salamat to ah. Hindi pa nga naka-umpisa. Backstage na, backstage na. Di para sila kasi mula panligaw to. Basted na ganyan sa kay Ma'am Marina eh. Kitcher kasi eh. Maraming salamat toto ah. Nakita ko na yung nagpap-update toto. Share mo. Maraming salamat. Maraming salamat to sa pag-share to. Huwag na to, huwag mo na share doon. Wala naman ako na doon eh. Dami pala. Okay lang ito. Dami pala. Umabos na lang. Rapid na sahod, dami pang ulam. Yung mas amin, meron pa kami ulan doon. Ha? Meron pa rin siguro kami. Isda, ang dami pa rin yan. Yung mga bato, isdang bato. Ayan yan, yan yung akin. Puro isdang bato yung binili ko. 1.7 na lang kulang ko toto. Ah, malapit ka lang toto ah. Ibig sabihin, naka-2-3 ka na. Two-three ka na pala, oh. 2-3. Oh, kaya yung toto. Kaya natin yan. Kailan ka ba isang taon? Ako siguro makuha ko siguro ngayon yung pan.
3-1. Doon pa kumain, matagal pa pala to. Kaya-kaya natin yun to. Diyan ka pa pala eh. Si ano, kawawa rin, si Ma'am Wing, si Miss Wing ba? Nasa 2, ano pa lang din siya, 2-3 rin yata to. Matapos itong ano siya, ng February. Nimplay ko rin siya kagabi nga. Pagtapos mo, pinili ko rin siya. Matulungin din yung sa Ma'am Wing eh. Kasi ito maganda kasi pastor ba? Daming ano ba? Sabihan mo na si Ate Yam, kay bigyan kita ng 500 dollars eh. Ano to? Sabihan mo na si Ate Yam, kay bigyan kita ng 500 dollars. Basta tricky na daw, bigyan kita ng 500 dollars. Sino yun? Bigyan mo to si Juan Yam. Na bigyan ka daw niya ng 500 WH. Bigyan mo ako to. Mardino Vlog TV, hi sir. Kamusta sir? Anong lagyan ko ng ano para makababaw ka ng bahay mo ba? Ayun sir, may jacket na yan. Sabi ni Ate Yam, Toto, bigyan ako Toto ng 500. Ng WH. Ganda naman po ganun. Para matapos na ganda ko. Kulang pa ako na ano, mga 900 pa eh. Monetize na tayo Toto para maka-dollar na rin tayo. Basta mabuta daw og trick, tagaan daw taog 500 dollars eh. Masubukan din ang sahod sa YouTube ah. That's why. Sana nga Toto, bigyan tayo ni Ma'am Yam. Kaso malapit na rin sa matapos eh. Hindi rin dyan makaplay sa aton. Kay, siyempre, unahin niya muna sa kanya. Anong sabi nila? Hanggang mga 5 araw, tapos na yung Toto si Ma'am Marina. Sir Mardino Vlog, sir. Kamusta yung ano natin Naka-ano ka na, nakagraduate ka na sir Wala silang sila. Double years na lang kulang. Bali. Wala silang sinabi. Wala ba di? Host, wala pa tuig na imo channel. Sana to sir, mag-isang taon March. Isang taon to. Paano yan Toto? Read na ako YT. Sige, play ulit kita mamaya Toto. Isalang ko na naman yung isa mo. Lamig na nila. Play na naman kita mamaya. Kalimutan ko ng pabili na ano. Bali, nagpagatan talagang makasasa, no? Sa akin, unti-unti na nag-green eh. Yung mahaba mo naman na ano mamaya, ito i-play ko na naman. Yung iba naman. Mga hapon. Pag ready ba di? Ano ang sam na siya ba di? Ibig sabihin, namihina yung watch niya. Kailangan Kailangan niya mag-upload. O, di kung kaya bilis. kung sa bang color mo green ana mo blue ana. Ang green lang, green. Green. Oo. So okay ang imong kuan. Okay. May araw na nakapataas. Pag pula, bababa. Ano ba? Mahina yung ano, kita mo. Paano yung Toto? Red na rin. Wala na green ako Toto. Hapit na galit 0%. Ito lang talaga mo niya. Para sakit ba? Click ito ulit mamaya to. Tapos mag-ilis ka pa. Araw-araw. Kagaya ako, unti-unti na umakit sa akin. Dati puro pula na, umakit na konti, nag-green na. May isa pa akong watch time hour na lang yung ano ko pula. Ewan ko mamaya kung ilan na yung WSO kay nagpa-play ako kay Inday Kamote. Sa Amerika man yun. Kay Ma'am Inday Kamote. Birthday mo malapit na. Tapos si ano ba to? Si ano ba? Sino ba? Si Tintin ng Kamslag to. Biglang tumas yung ano niya no, nung banana niya. Siguro boosting din yung toto. Si Ma'am Inday, si Tintin ng Kamslag ba? Biglang taas yung ano niya. Taas pa sa akon yung ano niya, banana niya. So
Samantalang dati, ano yun, 500, 600, wala pa 500 dati yun, 600. Bigla lang. Oo nga, birthday nga ni Ma'am Jenny ngayon Friday eh. May birthday greetings din ako doon eh. May paliguro sa Toto, 1.5. Oo nga, bumili siguro yun. Sabi ko, maunahan pa tayo mag-muni Toto. Baka bumili na rin ng ano yun, double H. Kita ko ako na nag-premiere sa, bigla, sabi ko, grabe naman to si dati 400, 500 pa lang, ngayon, biglang taas pa sa ako ah. Siya ko gaya na Toto kay nag-iis siya ha. Oo nga. Sabi ko, ma'am, bakit biglang ang taas yung ano mo, yung banana mo? Hindi sa sumasagot eh, doon sa premiere na kahapon. Boss, pag namuni, di ba nagalagas double natin? Hindi naman siya. Sa akin nung nakaraang araw, naglagas ng WH ko. Pero bumalik naman. Binalik naman ni Lolo. Ito. Huh? Mubo lang mo diyang 1 Tanaw ko, 2 minutes or ba? 1.5 na. Gitaras to. 2 minutes or ba? Oh, piniplay ka ni ano to, ni Boss Markups to. Idol mo. Tingnan yung gitara-gitara mo to. Oh. Hindi, pero doon revenue ang laga sa munihi. Oo nga. Kailangan may upload lagi. Tanaw ka to ni Boss. Oh. Ni idol mo. Ni tanaw ka. Duha man iya cellphone. Maulam ang puntaan na Toto. Kay siling mo, pula man imo nga ano, kay araw. Nalantaw niya imo ano. Dito practice ra na Toto ah. Kaya ako i-live na rin, no? Practice ko yun eh. Baka masipian ta ni Toto, kanta mo Toto, kay galing ka magkanta. Kayo ka na, yan na yung mga mga rin. Just fun happy, thumbs up, Dan Ruby here. Oh, my Ma'am Ruby Rose. Just fun happy ah, sige. Pakita kita. Pasig na nilig. Just fun. Kaya ma'am, pwede mo na ibabae kaso puro naman tayo pa rin dito lahat eh. Dili mo. Oo ba? Kinahanlan. Manobrang WH, ayan. Magmuni. Hindi na si Pierre Toto, kaya dili mo ng English. Maraming salamat sa mga kaibigan ko ha, na nandito sa live ko ngayon. Sana mahamuni tayo sa toilet para matapos na itong paghihirap natin kay Lolo ba. Asal ni siya rin ba? Siguro isa ba rin? Ha? Sa Cebu ni siya. Sino? Oh, sa Cebu. Sa Cebu ko ngayon to, Tripo to. Pero taga ano na yan siya, taga Bohol. Oh, sus, gitamsak ka na sa isa ba rin? Ha? Gitamsak ka na sa isa. Lagong ginaroon na. Another thumbs up host. Oh, ayun. Ma'am Roberos Cañete ha. Maraming salamat ha. Lagong ginaroon ba rin? Team Sisig, shout out. Sisig. Sisig. Mahirap sa inyo parlo. Maraming salamat sa mga kaibigan ko dito sa ilis ko ngayon ha. Oto, Cebu ko. Cebu daw sa. Ilang araw na eh, baka malikabuan lang. Hi Ma'am Roberos, sabi ni Tutso Nolimar Yokorisa. Walang chance sa Cebu ba rin? Ha? Asan niyo sila sa Cebu ng chance? Asan ka nga Toto? Sa Cebu Toto? In charge yung Toto? Sabi ni Sir Markups.
Kay kadtuan kanina pag puli siya. Bigas ko kung napunta ako sa kusina. Yes, Sir Nolimar. Hello, sabi ni Ma'am Roberos Kanyete. 32. Maraming salamat sa 8 million people na nakatumbay sa bahay news, ha. Totoo, si Ma'am Roberos, mutawag bitaw na tingala ako palalagkin sa mutawaga. Sa lahog. Lahog, Cebu City. Ano siling ng ano mo to? Nakapalit siya itong sapatos ng tulo nubit na pare. Tulo 998 ba? 998? Sa sa lahog ba yon? Oh, lahog man to. Batong na-close. Tawa si Ma'am Roberos, ha. Ngayon sa man nagtawag ka, Ma'am Ruby, ha? Mura na to sapatos ito to. Tinda to sa Cebu, ha. Yung sa lahog, yung tulo Tulo. 998. 999. 98? 98. Tulo ka buok ba? Original. Adidas, Nike, Fila. Isang sapatos, Reebok. tatlo pangalan ba? Tawa silang dalawa. Ha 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 ha. Mabait kasi si Toto ba? Kaya tumatawag si Roberos ba? Wala ako nagpunta toto, baka makarbon ako doon, ha. Sunog. Karbon. Kuhan man to, kuhan sa COVID ko ba? Ba sa COVID ba? Ito ang nasaraduan nila ko na ang permit. Kaso na-close na yata toto ngayon, eh. O, sa permit nga, di pa sa authorize na mag-open ba? Sorry na, Sir Nolimar, di bali na tawag din ako mag-CP gabi, sakit sa mata, off ko ang CP. Lambot. Kami na lang tawagan mo, Ma'am Ruby, para may kausap ka, Ma'am Ruby. Kami ni Sir Markups na lang tawagan mo. Wala kaming girlfriend. Ako tawagan mo, wala magagalit. Si ano daw tawagan mo, si Sir Markups. Available. Sa GY lang yun. Huli lang ama. Huli lang, ama. Ay, Diyos ko. Mahirap magpanggap na binata. Huli lang ama. Huli lang. Ha, okay, copy. Ayan, Sir Markups, tatawag lang si Ma'am Ruby sa'yo mamayang gabi, ha? Bantay ka. Ano ba yung Facebook mo? Para matawagan ka. Pangalan niya Marlon Kaputulan. Yan. Marlon Kaputulan ba, Ma'am Ruby? Lista mo na dyan. Search mo na. Ayaw, walang mga tinatago ba? Boss, musta? Ay, Sir Remart TV. Sir, mayong gabi sa imo, Sir Remart TV sa USA. Kahit gabi dyan, dito ka pa rin, Sir. Ingat po kayo sa trabaho nyo dyan, Sir, ha? Andito na si Dags mo, si Toto Nolimar Yocorisa. Yung dami na like, Ma'am Roberos, sa messenger mo pala. Yung dami na like, Ma'am Roberos, sa messenger mo palalag ko yun. Hahaha. Yung nagsikaw picture na burger. Hahaha. Huwag na naka-private ko kasi dami nag-add na ibang lahi kaya nag-private ko. Ibang lahi, may Eta, may Ilonggo, may Igorot, may Ilocano. Iba-ibang lahi. Dags, kamusta? Iba pala, iba. Salamat, boss. Kayo din dyan. Tagalog lang, Binisaya Dags, pa. musta dira? Tagalog lang, Binisaya pa. Iba pa. Ibang lahi. Iba lahi. Yung iba, sa Bisaya, lahi. Tinagalog lang. Probinsya ni Marilas Vlog, Tamsakdan host. Maraming salamat, Ma'am. Probinsya ni Marilas Vlog. Maraming salamat, Mama. Ayan, may jacket na yan yung ano mo. Bakit na pala nakausap oras, oh? Paano na yan, Gwan? 54 minutes. Bakit naman? Dali, Aragon. Wala pa na-receive, ha? Ox, nag-clear ko messenger ko. Probinsya ni Marilas Vlog, inantok na ako, eh.
Eh, tulog ka naman kung inantok. Ano ba ginagawa pag inantok? Walang cellphone. Wala yung tambal yun sa duka yun. Tulog lang yun. Okay ra kayo, Dags. Gwapo gyapon. Ito po kayo mga kaibigan dito, mga member ko. Kapi tayo. Mga ka-member ko to. Buntis, kamusta na? Buntit, kamusta? Sino may buntis? Kain tayo lang sa... May buntis na ba dyan? Si Ma'am Marilas Vlog. Ano ba, di? Cellphone ka ba, di? O, nag-chat. Logo, di ba, dito? Magkatabi lang ngayon? Ilang kamay mo ba rin? Ha? Bakit naka-chat ka pa? Nasa bulsa naman. Hi guys! Sabi ni Sir sabi ni Ma'am Marilas Vlog. Probinsya ni Marcela. Hahaha. Sana all buntis. Marami nga buntis dito na puro lalaki. Si Mayor ang ama. Hello sa mga andyan. Regards sa inyo dyan. Sabi ni Ma'am Raveros Cañete. Ma'am, rebounds ma'am. Rebounds daw. Rebounds daw ma'am. Parang basketball ba? Rebounds. Oh, wala. Kasi di ba, hindi sama kaya yun. Mamaya, hindi pa maano. Kasi, Okay lang naman dong. Buntit talaga. Dito naman si Tinang Intod, si Christine Mangkarayo. Good morning, sorry Kian, Boss Marcaps. Good morning to you, ma'am. Kain muna kayo, almusal muna kayo bagong white ya, para hindi magano yung tiyan niya ba, magutom. Ay, good morning Ma'am Christine. Kumusta naman? Manakag ko anda? Gwapo kayo, kadags, ha? Haha, sorry. Ako daw daddy yung toto. Loko ka toto, malaman ng girlfriend mo yung toto, yari ka. Tinang Intod Lalabs, sorry na late, labas muna ako. Sige ma'am, no problem. Haha, hi ma'am Christine, sabi ni, sabi ni Province Marielas. Christian Center. Hi ma'am Christine, sabi ni Nola Marielas sa Reverse, ay patulok-tulok lang. Ay, lagyan natin ng jacket yung ano mo, Tinang Intod mo para, ayan. Hindi ka ginawin dyan. Ilongga is her. Hi ma'am, Greats Vlog. Kamusta ka na dira ma'am sa, ano ma'am, kamusta ka na dira ma'am? Sa di nga gani sa buong ma'am, nalipat ko bla. Guys, dikitan niyo po si Ma'am Greats Vlog oh. So hindi pa nakadikit kay Ma'am Greats Vlog yan. Dikitan niyo na po. Ilongga yan po yan. Toto. Ilongga na toto si Ma'am Greats Vlog toto. Break time. Break time daw kape. Kape, break time. Damo gid Ilongga toto. Oo to. Saudi ako sa nga pala Saudi no. Sa exit 2 ba 'yon? Exit 4. Oo tama. Nakalimutan ko si Ma'am. Sa kape na lang tayo yung... Ma'am Greats Vlog, baba ka daw ma'am, bahay mo. Ayan si Ma'am Greats Vlog po ay monetize na po 'yan. Wag na po nating skip yung harang niya mga guys ha, para naman dagdag sa revenue niya. Ma'am, Greats Vlog, ma'am, baba ka po ng bahay mo dyan, ma'am. Dami tayong kaibigan dito, oh. Ano, nagkatuto ba din? Dili mo dagan ba din? Lagyan mo profile picture, alagan mo si Tinang Intod para legit, oh. Wala rin na tingog ba din? Nini, okay lang ba sa imo na palanggaon tika? Ano lang, ganang silence. Si Ma'am Christy Mukajian, Clyde Rista sa Tosok. Maraming salamat ma'am sa patusok-tusok mo ma. Ramdam na ramdam ko po. Chris Vlog, tamsakin niyo ako host. Need ko tamsak para sa pakontis. Ayan po mga kaibigan, no? Nandyan po may pakontis daw sa Ma'am Greats Vlog po. Tamsakan po natin siya. At saka dikitan nyo na po sa hindi pa nakadikit kay Ma'am Greats Vlog yan. Dikitan po natin siya mga kaibigan. Greats Vlog. Taga din mo siya ba din? Ilongga, taga ano siya? Dakan lang siya tamsak ba din? 30 na ba din? Iloilo ginikanan. Tapos may sa Malay Bukid nun. 331 na yung tamsak ba din? 331. Another tamsak tusok, sabi ni Ma'am G. Makarayo. Maraming salamat ha. Guys, patamsak naman po sa di pa nakatamsak, please don't skip harang. Salamat po. Sabi ni Ma'am Marieles Vlog. Ayan po si Ma'am Greats Vlog po mga kaibigan ko. Dikitan po natin siya. Dikitan po natin at lablabin po natin si Ma'am Greats Vlog. May kababayan, Ilongga. From Iloilo to Balay Bukid noon. Wala kami obra ma'am. Halos isang katuig naman, wala kami obra ma'am.
Tambay kami dire. Kaon lang kami tulog. Ginobra namon dire. Kaon tulog gid lang. Trabaho. Nung simula to nag-lockdown ba, wala kami obra, ma'am. Kaya sa airport man kami obra. Wala pa man ganong biyahe sa airport. Grits Vlog, tamsak dan, sabi ni probinsya ni Marielas Vlog. May harang na rin po yan, Ma'am Grits Vlog, si Ma'am Marielas po. Magkwentuhan na lang kayong dalawa dyan tungkol sa harang nyo. So, mute muna ako kasi tatawag ngayon mayari sa balay. Sige to, no problem. Mute ka lang dyan. Ang inyo pagkaunhay ay ano ma'am, yung sildo kami ma'am 70% sa amuang akuan nga basic ba. Kung magsildo kahit 2,000 may ara ka gano ba 1,400 ba din no? Kung may sildo ka nga 2,000 may sildo ka nga 1,400 1,600 1,600 na ka, 1,700 na. 1,400 kay 7%. Ay plus ano pala no? Allowance. Kay plus food allowance bali 1,700 ma'am. Malangga, balikan ko mga dumikit ha. Sige ma'am. Babalikan. Ay, dikit-dikitan ka na yan ma'am. Mga kaibigan ko yan. Mga legit po yan. Back to work na sir Ricky. Lalabs playing lang. Sige. No problem ma'am J. Makarayo. Gawin ko lang itong 1 oras at saka ko yung mag-end na rin. Para update lang ko ara-ara ba. Para naman maganda-ganda yung WS natin. Para malapit tayo mabilis tayo maka-monetize. Masubukan natin yung monetize. Watch sa new video ko. Salamat. Sige ma'am, Kirsten Makarayo. Watch natin naman yung video mo. I-watch mo daw Sir Markups, yung video ni G. Makarayo. Tanaw ko, katong nanuroy sila. Natanaw na pala ni... kita mo ma'am. Updated to si Sir Markups, Grabing suporta. Tinignan agad yung video mo. Grits Vlog Mayo gani na inyo host may sildo kamo bisan wala kamo obra pero ang iban gani wala gid obra. Ma'am, diyan dati sa Riyadh ma'am. Namumurot lang sila ng basura talaga pagkain nila. Nakakaawa nga sana kaso wala tayong magawa Hindi magapareho yung ugali ng amo namin Buti kami kahit papaano nakakain pa Kami rin, namulot din kami. Kami namumulot din ng basura. Sa gulayan ba? Minsan yung gulayan, puntaming gulayan. Nilalabas lang nila sa karton. Pinupulot namin, mga talong, mga sari-sari mga gulay ba yung pwede bang pakinabangan. Yan lang, bila na lang namin ng sardinas. O di ayos na. Dan na po kay Ma'am Grits Vlog. Sabi ni Ma'am Roberos Cañete. Huwag ka po mag-alala Ma'am Roberos Cañete. Babalikan ka po yan ni Ma'am Grits Vlog po. Ay may kababayan. Host, dalang araw ko di dalawang araw di makapag-online. Uwi kasi ako mamaya wala signal sa bahay. Sige sir. Akala ko dalhin niya yung araw. Wala na tayong araw. No problem sir. Mardino Vlog sir, no problem po. Pag okay na po kayo yun lang kayo mag-wait, diba? Kaluoy man, ma'am, kaluoy man sila. Ano, obra mo dira, gani, ma'am, sa Riyadh? Masa siya sa exit 4? Exit to yata to, exit 4. Exit 2? Si Exit ma'am. 4, malapit lang sa yung ano nila no? Exit 5 yung ano nila ng accommodation, diba? Yung lipat exit 8 tayo. Exit 2, malayo. Damo gid nag-apekto to sining lockdown no. Ari ba sa balayos, atiman ka mga kamil. Maayo gayud na ma'am kay inyong sildo tuloy-tuloy ba? Hindi ba tayo quiet no? May dagat na gamay ba? Tuloy-tuloy niyo sildo ba? Amon gani nagano sa nagsimula sa 50% tapos subong yung akit-akit gamay ginobra na 70%. Muna nga nakapadala naman wala pa padala. Simula nag-lockdown na alas mag-isa ka tayo wala pa ako kapadala ganito dito sa
Bahala na nanay si kumpare dito ah. Para lang muna ang wallet. Si kumpare yung pag-aon sa pamilya. Wala muna pa rin. Oh, out anay ko may obra naman. Halong kamo dira tanan God bless. Ah, sige ma'am, no problem ma'am. Halong dira mama sa pagtrabaho. Ingat-ingat po. Ha, kadlaw man. Musit. Kadlaw ka musit. Kadlaw si kabayan ko ah. Sige ma'am, ingat po yan sa trabaho. Bakit may anay doon ba din? Ha? Bakit may anay doon? Ganun talaga mag-Ilonggo. Anay. Ang anay namin, yung... Tambay lang sir, sabi ni Honor Motovlog. Maraming salamat sir Honor Motovlog sa pagtambay mo ah. Anay. Yung baboy na may anak ba? Yun, ang anay yun. Yun ang anay namin. At saka yung parang langgam ba? Anay, oh. Bigas ba? Yung anay. Yung nasa balay, sa bahay. Yan. Anay. Kaon tanay. Una. Una ko. Muna, parang muna ba? Muna. Sa Bisaya, una. Kain muna tayo. Sa aming anay, teka lang. Teka lang. Sandali lang, teka lang, anay. Dali anay bala, dali anay. Parang halika muna. Parang muna yan, muna. Muna. Muna sa Tagalog. Teka muna. Muna. Muna yung anay sa amin eh. Sa Bisaya, ang ilang anay, murag una ba? Una. Una. Kajot una ha? Hintayin muna. Parang, Anay, halika muna, halika muna. Ganyan. muna lagi. Dali anay, ganyan, dali anay. Ay, una naman, iba naman una ah. Sa Una, Bisaya, andyan naman ah. Kajot una, ha? Ano ba? Sa Tagalog, tika muna. Di ba nandun yung muna? Kaya sa Bisaya, kajot una. Walang ko lang imba. Muna o una. Kaon tanay. Yan, ganyan. Kaunta anay. Kaon taba. Ah, Oo, nakadumog na din ba na kaunta anay. kaon tabla. Kaon tabla. Kaunta blok. Kaon tabla. Yan bala, ano yan? Parang makaon kita, parang ganyan. Kaunta, ha? Oh, mangonta. Kaunta. Mangonta anay. Kaunta anay. Kaunta blok. Kadumog ng wala sa una. Pagod na. Tama-tama mag isang oras. Mangunta mo. Kaunta anay. Grabe ka, on Christine. Kubos to. Kubos po Kaya din. na. Ilang minuto? Ano lang, 6 minutes. 6 minutes. Kita na kung naghapon, o itong pagkanan eh. Kedua ko na kita na. Pero usa lang mga kuanan ba din? Usa lang mga kuan na view. Kaya usa ra man nga account. Kana day mo si upasahon to na din kwenta day. Yo. Di ka nang magpasahon upasahon sa imong kuan ba? Ni burahin mo naman, burahin mo sa ano, may burahan yan eh sa Clear Story. Oy, binubura ko naman yan pero Yung Clear Story niya, oh, mayroon ng Clear Story, burahin mo yun tapos okay, okay. balik na naman. Oo. Ah. Basta burahin mo lang yan. Kaya minsan burahin ko yan lahat tapos balik na naman ganun ba? Ayan sa Clear Story. Kaya isang oras, anong pa? 16 minutes. Para mag isang oras. Pahinga naman sa... Ay, nako. Wala pa si Ma'am Yam. Roberts Kanyete, pa-BG. Maraming salamat, ma'am. Tawag ka unya, mama. Kay may istorya ta sa gabi eh. Kono po. Di na si Nolimar. Ha? Sinulimar kasi may uyab yun eh. Ari ka na mo, yab. Si Boss Marcos tawagan mo, wala uyab ba, ma'am? Walang magalit. Ba na si ko, ba na si Rodrigo. May bana kagali, ma'am Roberts? Yung, bakit ba si magalit man imong bana? Banana. Cigar world. Pati may lagay mo ata ng sabunan. Hahaha, tawa si Ma'am Roberts. May sabon niya body, bumabulay sinaing mo eh. Gigiling ba? Parang washing yan eh. Gmo Carayo ay pa whitey lang. Maraming salamat sa suporta yung dalawa dyan ha. Kahit busy kayo, andito pa rin kayo sa ilis ni Boss
Ricky. Joke lang. Sa walang kwentang LS ni Boss Ricky ba, nandito pa rin kayo nagtyaga-tyaga. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Maraming salamat Ma'am J sa patamsak-tamsak mo Ma'am J. Nakabata ko ng 16 tamsak. Gawin ko lang isang oras to. 40 minutes pa. Oh, siya ka. Salamat sa 3 million people na nakatambay sa bahay. Akin ang dalawa. Dream on. Reverse Kanyete ay pa-BG-BG. Maraming salamat Ma'am Reverse Kanyete. Dream on. Oh, hindi trace na yung mga panda. Tres na lang. Tulo na lang lagi. Hindi trace. So, ganina eh. Kailan nagkatulo? 23. 23 na nga. 23. Trace na dito. Kami na ugto. Tawag na. Bulag ka na. Pobre. Tao yan. Tao yan eh. Tao. Tamsak na nos. Andito na po si Ma'am Yam. Meron ko nakapasok na po sa bahay ko. Maraming salamat Ma'am Yam. Meron ko. Kahit busy po kayo. Nandito pa rin po kayo. Oh, hindi manaw. Si Boss Marcaps ay pa-whitey-whitey. Oh, di man tayo abis kwenta ang kita mo. Kuhan? Maraming salamat Ma'am Yam. Meron ko sa pagpasok Ma'am Yam sa bahay ko na walang kwenta. Papunta sa work palang host. Sige Ma'am. Halong po Ma'am Ay, ingat pala. Amping. Si Ma'am Roberts Kanyete, daming BG. Pulang-pula na yan Ma'am Ross. Parang galit na galit ka na sa ano yan sa pindot Adik ko na sa kakapindot Parang nadaanan lang ng monthly ba? Nung isingan na. Mamaya wala na naman time kasi Friday today. Ma'am. Sige Ma'am. Ingat lang po Ma'am sa biyahe Ma'am. May sila. Nasa date sa Friday. Reverse Kanyete, haha, hindi. Hi Sir Markup, sabi ni Ma'am Yam, meron ko. Ay, Ma'am Yam. Maraming salamat Ma'am Yam. Daming chicks ni Ma'am Yam kapon noon. Daming chicks naman ni Ma'am Yam. Ma'am, yung dalaga pa ba yan Ma'am? Si ano Ma'am no? Si Miss Ira Vlog. Tatanong ni Sir Markup sa Ma'am Ayun, no? Eh, ikaw pa kayo ba? Wala. Mag-whitey ka na Sir Markup. Mag-whitey ka na. Magano ka na kasi mamaya ng ano? Yung Nag-wait video. kaya ako. Tingin-tingin lang ba? Di mag-video ba yung tawag yun? Gawa ka ng para ano kanila ba? Mag-subscribe ka rin nila. Mamaya, balik yun sa shop ko kasi checking ulit. Sige ma'am. Basig musika ito. Dalaga lahat yun. Dalaga. Sige, mamaya. G, Makarayo, pawaiti-waiti rin. Malamig. Mapasok lamig sa likod ko. BG ng work na. Sige, Ma'am Roberos. Tugpa sila si Ma'am Cristino Banguso. Gawin ko lang na nata sa akin 1 hour lang. Ayan na ako. Naka 49 minutes na ako. 11 minutes pa para mag 1 hour. Update ko lang ako ba para naman may pang... Pwede na. Dalagang ina. Ako, ulit akong ama. Tama. Pwede. Pwede na. Dalaga lahat yun. Dalagang ina. Ulit Pero may akong anak. ama po. Isa, dalagang... maganda kayong dalagang ina eh. Isa sa kanya, 5 sa akin. Okay na. Ano yun? Isang team na, na-reserve. Pwede na pala yun, Ma'am Yam eh. Ulit tawo. Binatang ama. Binatang ama. Ulit akong amahan. Ulit tawo sa inyo yung binata, no? Ulit tawo. Dalaga. Sa amin, soltero. Ha? Soltero. Soltero?
Yung mga ano pa lang, yung mga underage pa lang tawag yung binatilyo. Binatilyo rin sa amo. Juvenile ba? Juvenile English. Binatilyo pa lang. Binatilyo. Pero kung Kapag may time ako, ilis ako kapag nasa shop sila. O, sige, ma'am. Para makita naman namin yung mga maganda mong dalaga dyan. oo. Wala pa ba yung mga boyfriend, ma'am? Para maano natin kay Sir Markup, so? Maminyo na to eh. Nagpangita to sa minyo na. Si Ma'am Marina sana, ayaw naman yung Ma'am Marina eh. Ano mo, Marina? Backstage ako lang. Bastids daw siya eh, bastids. Naghahanap kasi ng kalbo. Gusto talaga walang sabit ba? Wala mga jowa yun ah. Ayaw kasi yung Ma'am Marina, si Ma'am Jenny na lang siguro. Yun, dalaga pa yun. Birthday pala na ngayon ni Ma'am Jenny Manatad ah. Ano kaya handa nun? Ay, naku, dolor. Dream on. Malipaksyaw. Ang sarap na, malaman eh. Sarap malaman, kaso Pangit sa paksa. mahirap lang kaliskisan. Hindi, ano, yung malangsa. Hindi ko ganahan sa langsa. Prito lang. Ano akong ito? Ano ko na puro? Pritohin mo lang yan. Oo, prito. Tapos ay discabit eh. Oh, sarap po. Prito, iskabitsi pa. Sarap na ng loto ni Sir Markups. Pinirito na, tapos gawing iskabitsi. The best ulam. Ay, baho, ito ang ipaksyo. Baho, nabili ng yapo. Langsa. Ano oras ngayon dyan, host? Ano oras dito, sir? Ay 10 o'clock, sir. 10, 11, 12, 1, 2, 3. Alas 3 yan sa atin. Alas 3 ngayon yan sa atin, sir. Dito, alas 10 ng umaga. Maraming salamat, sir, sa pagpasok mo sa ilis ko, Sir Mardy na vlogat. Dahil ako ba yan? Sige, bali. Nasa kadang. Isang oras lang, tapusin na to. Alas 3 dari. Oh, sir, 5 hours yung ano dito. 5 hours yung una dyan. Sa atin. Huli dito yun ng 5 oras. Ah, 6 minutes na lang mga guys ha. Ako yung mag-end na. 6 minutes to go. Para magawa ng isang oras. Pang tanghalian. Paniudto. Sarap yung ulam ni Sir Markups. Isdang bato. Five minutes lang mga kaibigan ko at ako yung mag-end na. Ingat po kayo sa trabaho niyo mga guys ha. Dream on.
Sige, tira ba rin? Ha? Tira na. Ang tira natin. Diba? Diba? Wala Oh, tayo. nakuha nung naginis Christine. Wala tayong pants. Asa naman to Christine? May trabaho yung mga pants natin. May trabaho. Si Nolimar, wala na? May kausap. Busy? May kausap siya. Siyam na lang. Busy rin siyam. Ano na lang ako, 4 minutes to go mga kaibigan. At ako'y magawa ko isang oras. Okay na yan. Para may pang-update ako. Hindi ako pagodahan ni Lolo. Na budol-budol. Maraming salamat sa 6 million na nakatambay. 5 na lang. Lima. Isa, dua, tulo. Tulo na to, no? Hmm. Siguro magkakakuha ko ngayon ng 3-1 na ako ngayon. Hmm? Maka 3-1 na siguro ko ngayon. Double hits. Oh. 900 na lang. Ako yung review balik. Mamaya ba? Sayang din ang akong sita na tanong sa imong kuwanda yan. Bali. Kita din ang mukha. Mamaya ba may playlist ako dyan, hindi naman hanap eh. Ha? Playlist bagong matulog ba? Oh? 10 oras. Oh? Nauna niya yung gabi eh. Ikatok na ako, mag-headset mo ko, magkuha. Kana mo to, wala ka bakasyon host. Ano na ka sir? Isang taon at saka March. Isang taon siguro. Ay, Magdalawang taon pa. Kaya, di ba, pag... July ako dumating, July. Pagkabot na ako, kabakasyon man ka. July. O, di magdua ka, tuway karon July. Magduha ka tuig sa July 2020. Pwede ito. 2021. Mo. Ang gusto sanang umuwi kaso hindi pa kami makauwi ngayon sir kasi ayaw pa kami pauwi ng boss namin kasi wala kaming kapalit ba. Kung may kapalit sana kami pauwi na kami kaso wala pa kasi mayroon mga tao ngayon sa Pilipinas sir eh. Kaya tsaga-tsaga lang muna kami dito kahit wala kaming trabaho. Makakain naman kami. Pero yung iba namin kasama nag-stop work na talaga. Gusto umuwi. Tambay sila doon sa sa opisina namin, wala silang trabaho, wala silang sahod. Mayroon pa naman ng iba doon ng kasahod, pinapakain na lang din sila ng mga kasama natin doon. Marami sila doon tambay. Plano ko anak sa Saudi puhon o wala na yung pandemic. Sir, mahirap kasi ngayon dito. Taas ng bilihin. Doble yung tax. Grabe yung tax ngayon, doble. Pero kung malaki naman sweldo mo, sweldo ka naman mga 4,000, 5,000, okay lang. O sumubra pa doon. Pero kung mga 3,000, medyo mahirap. Tapos may pamilya ka pa. Okay lang din mga 3,000. May isa lang ang pamilya, mabuhay na. Pero kung mga konti lang mababa lang sahod mo, mahirap dito ngayon, sir. Ang laki ng tax tapos pagsak pa yung real. Wala na. Dati 14 yung real, ngayon 11.30 na lang ganyan. Ang laki ng binagsak. Anak Judos, napiktuhan sa... Oo nga. Hanggang nga ngayon, wala pa kami trabaho sir. Kasi sa airport kasi trabaho namin. Napiktuhan yung negosyo ng boss namin yan. Talo talaga lahat. Maraming salamat sa pumasok sa ilis ko ngayon. Sir, ako sir, mag-end na ako sir. Pag mag-ilis ka sir, mag-info ka lang sa natin sa GC natin para mapuntahan ka namin Maraming salamat sa pumasok ngayon sa kay Ma'am Yami Ornico, kay Sir Mardino Vlog, Ma'am Roberts Cañete, Ma'am Jim Macarayo, Nolimar Yocorisa, Jonaro Matulag. Maraming salamat sa pasok kay Ma'am Grits Vlog.
Sa mga kasama pa natin dito, maraming salamat sa inyo ha. Kay Ma'am Marielas Vlog, maraming salamat. Sa pagpasok. Ma'am Marielas, maraming salamat ha. Ako yung mag-end na Ma'am Marielas. Maraming salamat sa inyo sa grupo Team Solid. Maraming salamat kay Remart TV. Totoo na Mario Carissa, maraming salamat ha. Mag-ingat po tayo lahat sa ating trabaho ngayon mga kaibigan. Mag-ingat po tayo. God bless po sa atin lahat. Bye-bye.